Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahay na aga, sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 20 kan bulanin Marso taon 2025. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan mag-apod sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number man po ni Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po 0917-7984-808 o kaya pwede man na magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes puon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukua sa Regional Center Site Arawi, Legazpi City. Kami sa Indoma na aantabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katribunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sa pagpuon kan kampanya para sa maabot na eleksyon, pinagirumdom kan DENR Bicol ang striktong pagbabawal kan pagkaag o pagpako nin anoman ng mga election campaign materials sa mga kahoy. Sigun kay Red Francisco Emilia Jr., ang mga campaign materials kaipuhan ikaag sa mga designadong lugar na itinalaan kan Commission on Elections o COMELEC, hulita saro ini sa nagkakausa nin destroso sa kondisyon kan mga kahoy asin direktang pagbalgar sa ley. Ang si Isay man na magbalgar asin mapatunayan na nagkasala, papatawan ni nagkakanigong padusa sigon sa Presidential Decree 953 asin sa Republic Act 3571. Pagkakakulong sa laog ng 6 na bulan hasta 2 taon, umulta sa kantidad na 500 sundo 5,000 asin parehas na pagkakakulong asin multaan penalidad base sa PD 953. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay enot po sa gabos abation mi ang mga maihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Diyan man po sa opisina ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services ARD Ronel B. Astor,
Diyan po sa opisina ni ARD for Special Concerns Adona P. San Diego. Diyan man po sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni RD Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV. As in, syempre po sa EMB sa pamamayo ni RD Gurley Abu. As in, marhay na aga po sa gabos ng mga naghihilingan sa tuyang FB Live. As in, mga paradangog kan DZGB. Kaso bago po, day pa nagpupuon ang sa tuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Naka-receive na po ako text message hali isa sa tuyang sarong listener nag-abang gari siya para sa programa tatangani na maihiras niyan sa iyang concern dyan, basahon ko po ang kahapotan kaining texter ta, pero manunungod po ini sa lands na apot niya. So, kung kamo po may mga kahapotan man, manunungod sa mga programa asin polisiya kan DENR, i-text po nindo ako sa 0917-7984808. Day po kamo magduwang isip. Asin live po kita sa Facebook page kan DZGB. Kaso bago, thank you sa pag-introducer sa ko, Mr. Joshua Bino. Grabe ang introduction sa kuya ni Joshua. Salamat po sa gabos na mga kaibahan ta, asin mga kapamilya ta dyan sa DZGB. Kumusta man po mga listeners na brown out sa aldaw na ini kami po brown out. Nakasabay, nabunot kami kang Aleko, kaya brown out man kami sa muyang barangay. Sana po di na ako mabunot ang barangay mi kang parapol sa tuyang Aleko. Ikaw po kitang naglaog na text. Sabi niya, maray na al daw po sa imo, Ma'am Joanne. Salamat sa gabos na nagpo-programa kan avid listener ako kan DZGB from sign on and sign off DZGB country. Wow, DZGB country pala na. Puon na po kang pag-on kang DZGB hanggang mag-sign off, nagdadangog siya. Thank you very much po sa imo sa pagdangog kang programa Kapalibutan ta at Amanon ta asin sa gabos na mga programa kang DZGB. Sa ngunyan po, nagpapasalamat kami kasi makakaulay ta sa programa ta ang saro sa matibay na personahes kang Licenses, Patents and Deeds Division. Actually po, ini ang oportunidad tangani na maadalan ta, mas masabotan ta ang tigigibo kang DENR para sa satong kapalibutan, lalong-lalo na po manunungod sa foreshore delineation, survey and mapping as in profiling project. Kaya makakaibahan ta po sa aldaw na ini si Mr. Dan Peter Ramiso. Saro po siyang Land Management Examiner. Good morning, Mr. Dan. Ay, good morning po, ma'am. Maraming aga po, pati po sa aton mga tagapagpadangog po, sungunya na adlaw. Yan, good morning sa imo, Sir Dan. Kanina, nasabat ko si Engineer Emily Nas, kaya Opo. sabi ko, si Madam ang satuyang guest, pero maugma kami na an equally competent na personahe hali sa LPDD ang makakaiba ta. Saro pong engineer si Sir Dan, kaya ang makukuatang impormasyon, ang makukuatang adal sa aldaw na ini would be substantial. Tangan ina masabutan ta po ang for sure. Engineer Dan, may gusto ka bang i-introducer? Magpamidbid ka mo na. First time mo ba na mag-guest sa satuyang radio program na Kapalibutan ta at Amanon ta? Yeah, actually, ma'am, first time ko po, dahil po sa schedule po, hectic po na schedule ni Engineer Nas. Ako na po muna ang nagsagot sa iya, since ako man po ang may hawak ang for sure, ready po sa License and Patents and Deeds po. So, bali po, ma'am, ako po si Engineer Dan Peter M. Ramiso, ang Land Management Examiner po kang LPDD, Patents and Deeds Section po. Iyan, mas namidbidan ta si Engineer Dan. Maiiling po nindo ang satuyang guest sa Facebook Live ta. Tibad ang arapot ang mga listeners ta tungkol sa imo, Engineer. Igo Yes. kitang texter, sabi niya, may kuryente po kami, Ma'am Joanne, Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Congratulations sa imo, ta may kuryente ka. Di ka na nabunot sa raffle kang Aleko. So, Engineer Dan, Yes. siguro po nanta na ano ba ang pinakasentro o pangunahing obheto kaining foreshore delineation, survey mapping as in profiling nataigwa kita kaini, ano ang kumbaga wisdom o obheto kang sa tuyang opisina tanata nagkakaigwa kita kiarog kaining programa? Thank you po.
Ang pinaka-objectives po natin dito ay dahil po ito based sa priority program kang ako aton Secretary Maria Antonia Yolo Loizaga, ang pinaka-object po natin dito is to facilitate the efficient and effective sustainable management of coastal resources and to rationalize and regulate the use and occupancy of the public lands. So, ano po natin is para po ma-define po natin yung precise boundaries ng foreshore lands for land use purposes po natin and to create a comprehensive inventory po ng mga improvements within foreshore area po natin na ginagamit po ng ating mga occupants within along foreshore lands. And to generate din po projection maps that shall serve as the official reference in the approval of foreshore surveys in the issuance of foreshore leases and permits po natin. And to update the existing database po ng foreshore lands which includes foreshore tenures, mga tenures po natin issued by the DNR, pending lease applications, expired agreements, and undocumented improvements and illegal occupants po. And to identify open areas that for investment purposes, and lastly po to serve as a guide in the decision making and in the formulation of effective policies and administration and management of our foreshore lands. Yan po, ma'am. Yan pala ang obheto kaining pigaapod ng foreshore delineation. May nag-chat sa na po sa tuya, Engineer Dan, ano sabi niya, naka-FB ako, nakikinig pa ako sa radyo. Naka-FB live na nagadangog pa siya sa radyo. Sabi Thank you niya po. pa, basta government agency, DENR. Yes Basta po. radyo, DZGB. Magpamidbid ka po sa mota. Gusto mo pong i-greet asin sa imong mga pamilya o mga kaibahan kung saan ka man po nagdadangog. Ngayon ini tagline na pala ini basta government agency da DENR, basta radyo da DZGB. Iga pa pong saro. Morning po DENR. Sa ina po mapuon ang salvage zone ng foreshore kung igwa ng Concrete Boulevard Road. Mga matali ang mga listener to sa kunya na aldaw. Pero Ay, bago opo. po inisimbagon kang sa tuyang guest na si Engineer Dan, siguro ipaliwanag tamo na ano ba ang foreshore. Madali isabihon na uni ang mga obheto kang sa tuyang programa, pero sabuton tamo na siguro Engineer Dan. Pag sinabing foreshore, hain ini sa satuyang coastal area. Ano ba ang foreshore? Ano ang sukol na igwa kita para masabing ang lugar na iyo ini ang foreshore area? Okay. So, ang technical na ano po natin sa foreshore is technically part po ng shore between high and low water marks indicated by the middle line between the highest and the lowest tide po. Or that part of the land na adjacent to the sea which is alternately covered and left dry by the ordinary flow of the tide. So, sa sukol po natin, ma'am, mag-ano po kita ng 15 kilometer sa ano po natin sa low tide po. Low tide po natin, then mag-aabilang po kita ng 5 kilometer sa ano po natin, and between po kayo ang sa salvage zone naman po natin is 20 meters. And dapat po meron din tayo ng easement na 6 meters within the 20 meters of salvage zone po natin. In between po kayo na sa 15 meters po sa lowest tide, may yung area po na yun po yung foreshore natin. Opo, yung salvage in between po ng sa lowest tide natin and sa highest tide, yun po yung area na yun na na-occupy po ng dagat, yun po yung foreshore natin. And after po kayo meron po tayo nung sa salvage zone, nung sa highest tide po natin na 20 meters po. Paduman na po sa ano natin, sa paabanti na po, 20 meters from the highest tide po, paabanti na yun. Grabe pala ang numero ka ini, Engineer Yes, Dan. medyo Kami kaya technical po. mga maluyak sa math. Pero ini po pala, pag tigsabit ang foreshore, 15 kilometers sa low tide, susukulon 15 kilometro hali sa low tide, as in 15 naman na kilometro hali sa high tide. So, in between ka ini, sa katahawan ka ini, iyo ito ang foreshore area. Tama Yes ba ang po, ma'am. pagkakasabot ko? Yes po, yung na-occupy po ng ano natin, yung
yung sa gitna po natin ng dagat natin, yung highest and lowest po natin. Yun po yung ano, yung gitna po nun, yun po yung for sure areas po natin. Yan ang for sure area. As in, ining area ni iyo ini supig sabi mo sa Muya Kasubago na susukulon ang boundaries, precisely susukulon kang sa tuyang departamento ang boundaries. As in, nagkakaigwa kita inventaryo kang mga lugar na ini. As in, sabi mo pa Kasubago sa obheto, tiga iling ta kung ining mga areas na ini open for investments o pwedeng gamiton sa negosyo, gamiton sa turismo, as in gamiton for policy making. Ano, kita sa DENR nagagibo din kitang mga measures tangan ina mabantayan as in matamanon ining mga for sure areas. Ano ba ang kaibahan pag sinabing for sure area sa salvage zone? Kaiyo po baga ito so kaaputan kang sa tuyang texter. Ano ang difference niya? Yung for sure area kasi, ma'am, as define po natin, yan po yung area na talagang ano po natin, pagmamayari po ng ating gobyerno. And yung salvage zone is for safety purposes din naman po yan. Kasi ang dagat po baga, ma'am, is habang tumatagal po yan, hindi po natin nalalaman yung ano niya, yung minsan po kinakain niya yung daga, minsan po umatras siya. So yung 20 meters po natin na salvage zone is for safety din po ng mga tao natin na nag-occupy po, malapit po sa ating for sure areas po natin. So ini pala ang difference kang salvage zone. Ang salvage zone, ang obheto niya naman, bako man arog ka ining obheto kang for sure area na para sa tourism, for industry, pero ining salvage zone, bawal ka duman or tigre-regulate ito kung baga for safety kang sa tuyang mga kaimanwa kan sa tuyang mga tao sa mga coastal areas as in sa mga community. Iyo ba? Tama ba ang pagkakasabot ko, engineer? Yes po. So sana digdi sa apot niya sa inda mapuon ang salvage zone kang for sure kung igwa ng concrete boulevard road. Sa in po ining boulevard road na tiga mentionin do dyan po ba ini sa Albay, digdi po ba ini sa Puro ang kahapotan kan sa tuyan texter. Ta siguro tigiisip niya pag konkreto na paano ang pagsukol kang high and low tide, iyo ba? As in, sabi niya, sa in po ang mapuon ang sukol kung may boulevard na po. Ini po nagte-text sa tuyas, nakasave sa kuya. Ayan, hain siya. Pirmi po siyang nagte-text sa tuya, dakulo na din siya talagang na mensahe. Kasi kaaram ko, friend niya si Engineer Emily. Tama ba ako, sir? I-text mo po ang girare ako kan sa imong pangaran. Tapos sabi niya, digdi, mga hygiene kits daa. O iyo, nyaon pa po digdi kay Shelo, mga papremyo mo na mga hygiene kits. Tapos, utensils, magbisita ka po digdi sa samuyang opisina nga ni maklaim mo na po ini na mga papremyo. Takita po baga sa DENR Bicol sa kapalibutan ta atamanon. Pag nagte-text ka mo, nagtatao po kaming kumbaga collateral para sa mga texters. Anonymous lang day ko na siya pangaranan. Basta po nagte-text o nagdatao ka mong suhestyon sa samuyang opisina, makaka-claim po kamo digdi sa opisina mi mga collaterals na igwa kami. So engineer, ano ang kasimbagan mo duman sa kahapotan kang texter ta? Paano man ang God ang pag-measure ta kang for sure kung may boulevard? Hello. Narinig po. Bali po sabi ko po kanina sa ano po natin is since po na-identify na po natin yung boundary ng foreshore and magapuon po dito yung 20 meters na salvage zone po. And within 20 meters po yan, meron pa tayong tinatawag na easement of coast police. Easement of coast police po. Ang meaning po is the obligation to leave a right of way 6 meters wide within the salvage zone. So if na-identify na po natin yung foreshore, then mag-identify din man po tayo ng 6 meters yung sa easement po natin. After po ito na 6 meters, video na po tayo magapuon ng salvage zone natin. Para po, ang definition po niya is within po sa ating salvage zone, ang easement na 6 meters po.
So para ini pala mag-extend ang naman. measurement. Kung baga, given na itong 15 kilometro sa high tide as in sa low tide, as in sa laog ka ito, matao kitang ismet. Iyo po Opo, baga ini ma'am. supig ta sabi tang right of way. Maski po sa Mm. daga, halimbawa may tagsa diri ka kidaga, dapat may aagihan ang sa imong pagtaraning. Garo din po ini tiga apply sa foreshore area na matao kitang right of way. Sabi nga ni engineer, 6 meters ining right of way na ilalaog ta sa foreshore area, tama ba? Yes po, ma'am. As in, kataning nakaini, within, ang sunod ka ini, iyon na salvage zone na pigaapod ta kasubago na para man sa proteksyon kan sa tuyang komunidad. Sus, dakol kitang naokodan na kaaraman paano magsukol. Tibaad po sa mga jogging dyan sa Puro o sa Boulevard. Iling-ilingo na po nindo, sukulo na kan sa inyong mga mata. Bako ta po iyan. Sa gobyerno po iyan, iyang 15 kilometers from the low tide, 15 kilometers from the high tide, iyo po iyan ang foreshore area. So ngunyan, naaram ta na kung ano ining lugar na ining pinag-uurunan ta engineer. Ano ba ang sa mga Bicolano na di ipaaram kung ano ining foreshore delineation as in mapping? Kasi tigmamapa nindo tiga sabi mo kasubago, tiga check nindo ang precise boundaries. Pwede mo po ba sa mo yang i-explikar kung ano ining pagmapa na tigagibo nindo? As in pag-delineate kang mga foreshore areas. Sige po, ma'am. So, bali ma'am, ang nag-ano po tayo, mayroon during po foreshore delineation, magbuo po tayo ng tinatawag namin na FDT or the Foreshore Delineation Team. So, po kayo magkapaigwa po kayo ng data gathering or research sa mga available maps and other survey records. Then next po kayo magkakandak po na po sila ng preliminary activities to coordinate with local authorities, mag-inventory din po, and consolidate of data, and consolidate din po yung tinatawag po natin na GIS or Geographic Information System application with one projection ng map, then preparation po ng preliminary map natin. After po magkakandak na po sila ng survey sa area po na pika-target po nila, and sa yung FDT po, mag-survey na po sila ng panibagong tinatawag po nila na may process po sila kasi may ano po sila specific po sila na ginagamit na system para po ma-measure po yung ating accurate measurement ng ating foreshore na meron din po yung mga sorry. Medyo mabilis po, ma'am. Okay lang. Okay Sige po. lang po, engineer. Basta po yung to be brief po. Yung survey team natin is pag ando na po sila sa target area nila, may mga dara na po yan, mahiling po nila na may mga darang instrument po baga na mga maraming magbubugatan na instruments, yan na po yung ginagamit nila pag measure. Then after po makakuha na po nila yung accurate data ng during survey, ibibigay na po nila yung sa NAMRIA po. Sa NAMRIA ay familiar po tayo sa NAMRIA na agency for evaluation and validation of the field reports of tinatawag po namin na shape files. Yun po yung polygon na mayroon pang coordinates na napaplot po namin yung specific na area sa map. Kaya nai-link po namin through satellite imagery yung mga foreshore po natin. Kaya minsan nai-link po talaga namin kung may mga development po doon. Yun din po yung ginagamit ni Maria na tinatawag po natin GIS. And after po nagakandak na po sila of mapping of both man-made and natural features within the foreshore area. Then, yung FDT, if tapos na po sila sa ibang process na ito, mag-prepare na po sila ng foreshore delineation map or FDM and complete survey returns. After po noon is ibibigay na nila i-endorse po nila yun sa Penro na yung Penro po, yung Penro is mag-endorse na sa SMD, sa Surveys and Mapping Division, yung FDM and CRS po. Then after dun sa Penro, regional office na po sila for evaluation and verification po ng FDM and CRS nila. And after po nun, yung approved na po yung nagawa nilang FDM maps,
ilalagay naman po natin yun sa ating ano po ma'am, sa LAMS, sa Land Authority Management System natin. So specific po yung system na iyon para po malagay natin yung mga sa maps po natin para po sa for sure na area. Po baga i-update na lang po natin kasi yung una po baga yun sa LAMS natin is yung laman po noon is ang laman po nun is mga kadastro. So ngayon po, ilalagay po natin yung sa for sure natin para ma-plot natin. And after po kayo sa regional office na po, sa SMD, sa integration of approved for sure delineation survey to LAMS. And after po kayo, pinaka-file na po is to LMB na po siya. So bali, ganun po yung process Halaba po. palan ining Halabaan. proseso kang for sure delineation and mapping pero Yes po, maski ma'am. halaba ining proseso talagang mabenepisyar kay inihi ang satuyang komunidad. Basahon ko lang ining message, Engineer Dan, sa Facebook Live si Ma'am Rosa Betis. Good morning sa imo, Ma'am Rosa. Sabi niya, good morning sir, ma'am. Thanks DENR, DZGB 5. Pabati po, Heaven's Friend staff, Agarwood Key and Plan sa Betaano, Legazpi City from Malate, Manila. Good morning po. Abot kita sa Malate, Manila. Ano po sa mga nagdadangog dyan sa tuyo. Sana nakakasabot Bicol dyan sa Manila namin. Pero permita po ining texter as in listener si Ma'am Rosa Betis. Good morning po sa mga yaon dyan sa Betaano. May kuryente po ba sa Betaano? I-text po din do ako kung igwa dyan sa Betaano sa Heaven's Friend, sa mga staff da akang Heaven's Friend. So Engineer Dan, so bago ang kahapotan ta, ano ang explanation kaining foreshore delineation as in mapping, as in tinaumo sa muya so chronological process na pigsasagibo kang sa indong opisina dyan sa LPDD na nahiling ta na mabusisi dakula na proseso ang pigagibo para na mapangatamanan ta as in ma-inventory ta talaga ang mga foreshore na igwa kita. Pero digdi po siin po ba naka-target sa ngunya na taon for year 2025 ang mga probinsya o mga munisipyo o kung siin po naka-target ining for sure areas ta sa satuyang work and financial plan, kung siin kita naka-focus sa ngunya na taong 2025. Pero bago po simbagon kang satuyang guest na si Engineer Dan Peter, time check po, it's 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. DENR Antabay. DENR Antabay. Zos, marahay na aga po sa giraray sa satuyang mga paradangog kang satuyang programang kapalibutan ta at amanon ta. Kasubaago po sa first half kang satuyang episode sa ngunya na Webes, pinag-uurulayan ta po ang manunungod sa foreshore delineation and mapping. As in kasubaago nga ni po na na-explikar sa tuya kang satuyang guest na si Engineer Dan Peter na ang foreshore area da po iyo ini ang 15 kilometers puon sa low tide. As in, 15 kilometers naman po puon sa high tide. As in, sa katahawan po kaini, iyo ito ang foreshore area na pinag-aapod ta. As in, sa ngunyan po, pinag-uurulayan ta ang manunungod sa mga programa. As in, polisiya na igwa ang DENR, manunungod digdi sa mga foreshore areas na igwa kita sa bilog na Rehiyon Bicol. Pero bago po kita magbalik kay Engineer Dan Peter, basahon ko sana po sa text kang satuyang texter, sabi niya, good morning po, apot ko lang po ma'am kung ang kabasan na pigsasaka pwedeng tahuban na basta na sana porke pinabakal kang may-ari sa taong politiko. Sana po mapansin nyo ang text ko, dito po ito sa Legazpi po. So sabi ni Madam,
kabaasan. So I assume po agricultural land ini kung natahuban daa po kang nakabakal. So actually po di mi siya masisimbag ngunyan dahil po kulang ang facts, kang text. Siguro po dapat ang masabutan kung nag-agi po sa proseso kang land conversion ining daga na ini kasi ano po baga sabi digdi pinabakal na daa. So naging private property na siya kaitong nakabakal kung maski po politiko iyan o private individual, private entity o kung anong korporasyon. Dapat na pong maaraman kung nag-agi po ba siya sa land conversion, pwedeng nag-agi sa DAR o may CLOA. Kulang dami po masisimbag siya as of now. Pero kung siguro masupplement ining facts ka ining issue ni Madam o ni Sir, masisimbag ta po. Kung mag-follow up text ka po sa mo tangani na mas masabutan ta po as in mas matawan tang aksyon ining sa imong text. So, thank you po sa pag-text nindo sa muya kang sa inyong mga problema, kang sa inyong mga tigamati. Ready to help po ang DENR Bicol. So, balikan ta po si Engineer Dan. Kasi bago po, ang kahapotan ta kay Engineer, tig-explica rin niya kung ano ang for-sure delineation, kung paano ni tigagibo sa satuyang opisina. Pero, ang kahapotan ta, sa mo niyan nakatutok ang DENR Bicol, sa sinda naga-mapa, sa sinda naga-delineate ining mga for-sure areas na ini. Engineer? Ayun po. Ang target po actually namin ngayon is sa Albay po. Meron pa tayong 12 sa Albay, Bakakay. And sa Camarines Norte po, Paracali 5. And sa Catanduanes, sa Verac po is 5. Sa Masbate po, sa Balod is 4. Sa Sorsogon po, Nagubat is 4 po. And po. So, bali po, sa Albay, sa Boracay is 12, 5 sa Cam Norte, Paracale, Catanduanes, Verac is 5 po, sa Masbate, Balod is 4 po, sa Sorsogon, Gubat is 4 din po. Yun po yung mga for sure areas na pwede po na ma-target. If gusto isa-isahin ko po lugod sa mga specific po na area na pwede Okay namin lang, para po maski, makabisita po kami doon. Okay lang, Engineer. Okay po. Basta, dakol palan kitang mga areas na Yes po. nakatarget sa ngunyan. 12 po sa Albay. Dakol Opo. palan ang, ibig sabihin kay ni Engineer, dakol ang mga coastal communities na igwa kita sa Albay. Kaya 12 ang nakatarget digdi. As in, Opo. sa gubat dapo 4, nag-isipasan na kami kahapon, maray pang magpagubat kita. na mag-swimming kita doon. Yes, Ururunan mo kang sa kuya mga kaibahan. So, ini po na mga nakatarget for sure areas. Iyo po for sure area delineation. Tiga mapa po ini kang DENR Bicol. Tiga adalan po ini ang mga lugar na ini. So, Engineer, tig-iling ko talaga ang sunod na apot. Ano po ba ang mga, paano ta po maasigurar? Kasi sabi mo kasubago, igbang sistema Yes po, ma'am. ang sa tuyang opisina. Kung baga sa forestry, igwa na kitang mga ano nga ni ito, sulawin patrol, di ba? Pag sa forestry, igo kitang lawin patrol. Igo din pala na sistema sa foreshore. Ano po ining sistemang ini na pigsasabi ta? As in, iyo po ba, sa sistema po bang ini, digdi ta masusure o maaasigurar ang accuracy kang mga data na nakokolekta ta? Iyo po ba, ano po ba ini? Technology na po ba ini na pigsabi mo sa kuyang sistema? Yes po, ma'am. May combination po siya ng specific po na sistema, methods po ng pag-conduct ng survey para mas accurate po yung makuha natin na data. And the same time po is yung instruments din po na ginagamit natin. Yan po ngayon baga, ma'am, na very advanced na po yung technology natin, especially po sa DNR na po tayo na ma-implement po itong mga kagayunan ng ating advanced na technology. So ngayon po is dahil po sa gumagamit na po tayo ng convention po na ginagamit sa survey, mga RTK na for measurement po ng and ngayon po, gagamit na po natin yung mga drones ng DENR. Kailangan po talaga natin yung mga drones
yung mga drones po natin kasi mag-provide po ng actual or real-time na imagery kang for sure area na tiga-conduct po ng survey. Kasi po, though magagamit po natin siya sa GIS mapping, sa Google Earth po to be specific, kasi po may discrepancy po sa year na tiga-palabas po ng ating Google Imagery. So, mas magaling po talaga na ginagamit natin yung drones natin. Yun po yung yung pinakamagayon po natin na ginagamit na instrument ngayon. Mas kung ano po yun talaga yung actual na andun sa area na ito, iling po ito kang ating mga drones. Kaya mas magayon po natin pagmamapa, mas accurate po yung pag-conduct ng survey. Yan, talagang nagre-rely na kita sa technology, magayon ini mga drones. As in, nagagamit ta ang mga teknolohiyang igwa kita, tangani na ma-incorporate ta siya sa mga programa kang DENR Bicol. Sabi kan sa tuyang texter, si Ma'am Rosa Betis, yes po ma'am, nakakasabot po. Bicol, taga Bicol po ako. Siguro nga sa na si Ma'am sa Malate, Manila. Good morning po sa imo, ma'am, asin sa mga kaibahan mo dyan sa Manila. Asin ang sabi man kang sa tuyang texter, sa aga pa po, Ma'am Joanne, 6 a.m., mailaw sa Indo. Aram ni Sir kung taga sa Indo. Kung di ko na sabihon kung sa Indo address ko, pero aram niya, natandaan ni Sir, matandaon ka, Sir, na nag-text sa ngunya na aldaw, natandaan niya ba kung sa Indo address ko. So, engineer, ngunya na pinag-uurulayan ta ang sistema, iko pang saro, si Ma'am Erlita Lianeta Roldan. Marahay na udto po, watching from Kuta, Bakakay, Albay. Good morning po sa Indo dyan. Sa Bakakay, Albay, dakulon dyan na dagat. Sa Bakakay, kang aki ako, permi ako nasa Bakakay. Nagakarigos sa dagat, ang tigagamit may pakaitusu. Salbabida po baga na itom, sugamit ang rida sa jeep. Katandaan ng edad. Narida pa ang tigagamit sa nasalbabida. Good morning po sa Indong Gabos na nagdadangog sa Bakakay, Albay. As in, igwa pa pong sarong text. Good morning. Dakulon kitang texter ngunyan. Maugmahon ako pag dakol ang texter. Ibig sabihin po, dakulon ang engaged as in nagmamati sa programa tang kapalibutan ta at amanan ta. So, midbid na po, nindong kabos, si Engineer Dan Peter, sabi kang nag-text, good morning ma'am, ang Licenses, Patents and Deeds Division, ang office po ba kaiyan sa Rawis o digdi po sa likod kang PCA? Tungkol sa pagpapatitulo kitax deck. Salamat po. May papremyo pa, madam. Shelo, may papremyo pa daw kita. Igwa pa ini si Shelo. Ano po ang sa imong pangaran? Ilista ka ni Shelo. So, Engineer Dan, sa Inda, ang sa imong address, ang address kan sa imong opisina. Andito po kami ang address ng sa LPDD po sa DNR 5 Regional Office po sa Rawis, Legazpi City, sa may harap po o katabi ng DPWH po. Yan, araniman sa na po kami digdi sa yan po kami digdi sa Rawis, sa Regional Center Site. Sabi ni Engineer Dan, katani kang DPWH, kaampang kang UST College. As in, may nag-text pa, si Ma'am Erlita Lianeta Roldan. Thank you po, Ma'am Jo. Thank you, Ma'am, po sa imo, Ma'am. Kami ang mapasalamat sa Indo. Nagdadangog ka mo sa satuyang programa. As in, ako, nakakaukod ka mo, gabos kita. May kaaraman na nakukuha sa aldaw na inihali sa satuyang guest na si Engineer Dan Peter. So, kasubago engineer, nasabutan ta na kung ano ang for sure area. Nasabutan ta na din sa proseso kung paano nindo tigagibo ining for sure area delineation and mapping. Aram ta na din kung pira, asin sain, initigigibo sa Bicol region. Nadakol nga ni sa Albay, 12. Ngunyan po, paano makakatabang ining tigagibo ta sa mga lokal na tao sa komunidad, ang mga lokal na paraataman as in nagtatrabaho sa dagat, siguro sa mga parasira, as in similarly, tao sa komunidad, sa coastal areas, same ba ang benepisyo na makukuha ninda
ang satuyang mga kasaraditan o digdi sa mga negosyante na gustong mag-engage. Taaram ta po ang for sure, di ba? Pwede siyang gamitin for industry, for business. So ano po ang benepisyo both sa kasaraditan as in sa mga negosyante? So, hello. Bali Sige po, po. ma'am, ang kagayon naman po kay ning for sure natin is pag natapos na po yung project, so magkakaigo na po kita ng ano man po. So bali po makaano po sila ng makaka-draft po sila ng sa Provincial Forestry Development Management Plan. So kung ano po kayan, pwede pong makaano po kita kung if ma-manage po natin ng maray ang atong foreshore areas, makaka-attract po kita ng mga sana is mga tourist spot po. And ang mga kasabay po niyan is pwede po mag-open yung mga work para po sa ating mga residensya duman. Though ang ano po is nila, ang makadepende na po yan is dun po sa nag-open po kang business, sila na po ang sana magayon po ang ma-provide nila na pasahod sa mga residensya. Ang importante po is may trabaho po na mabibigay if once na ma-manage po natin ng maray ang ating foreshore areas and yung safety na din po talaga ng ating mga tao na malapit po sa dagat. Yes po. Okay. Thank you, Engineer Dan. Tatigheras mo sa muya kung paano mabenepisyo. Kasi ultimately, ang mga nagdadangog sa tuya, ang isip ka iyan na ano man ngaya ang makukuami dyan, what's in it for me? Usually, arog kita ka iyan na may benepisyo ba, makakatana ba kami kang benepisyong maitatao kang DENR sa mga proyektong ini. Pero may nag-text. Sabi niya, Madam, may t-shirt po ba kayo na pa-premyo tabi sa DENR? Wow! Para pagari kitang t-shirt, ubos na po sa t-shirt. Sabi ni Shelo, igwa na po kitang utensils. Ang tigagamit na po na collateral, kung bagad, bamboo utensils. So, day ko mapailing. Pailing ta daw, i-flex ko sa Indo. Tawara kami ngunya na t-shirt na ubos na po last year. Ang igwa kit siya ay bamboo utensils. As in, katako duman sa pinag-uurulayan ta. May nag-text pa siya. Magtanim po tayo ng mga fruit-bearing trees, maging disiplinado po tayo sa pagtapon ng basura. So, ini po ang tigsasabi ko na papremyo ta. Giri kita digdi vlogger. Iyan, nailing po nindo. Ay di naiiling. Iyan. Igwa pong kutsilyo na hali sa bamboo, igwang kutsara at tinidor, may chopsticks man po as in straw. So, tapos panglinig sa straw. Sa mga texters na po na mga avid listeners kang DENR Bicol, nagtatao po kitang papremyo. Igwa din po kitang mga hygiene kits. Kasusaro po, igwa ta actually t-shirt, naubos lang po. Igwa din po kitang bag, eco bag last time, as in tote bag, ay gari string bag po baga. Igwa din kita ka ito. Kaso ngunyan, medyo naubos na, kaya ini ang tigtatao ngunyan. Tapos, hygiene kits, ta kung gusto nindo mag-ugas kikamot, mag-sanitizer, magayon itong hygiene kits na igwa kita. So, magpamidbid po kamo sa kuya, pero i-text po nindo ako kung gustong anonymous, di ko basahon ang pangaran nindo, as in, para malista po kamo ni Shelo Barnedo, 1 per person sa nadaa po ang makiklaim. Ngunyan, may rules na. Ani mo ulitin ko, ini ang itatao mi sa indong papremyo. Kaya di ka mo magduwang isip, mag-text sa DENR Bicol Facebook page, sa Facebook Live, nanyaon po kita live sa DZGB. O nag-text si Sir Alvin Uy. Opo, nakita ko po, madam. Nailing niya da sa Tigflex ta na papremyo. Thank you po, Sir Alvin, sa pirming pagdangog sa programa tang kapalibutan ta at amanan ta. So, ano na nga, isuapot ko sa iyo, engineer, na nalinga ako kaining mga texters ta. Ay, Iyan. Ito na nga ni, isasabi tang benepisyo na makukuha kang mga listeners, kang mga tao sa community, sa komunidad, mga parasira na nagtitinir duman sa laog kang mga foreshore areas. Natandaan ko, engineer, kang na-interview ko si Engineer Emily Nas na
ang mga for sure areas, pwede siyang ma-subject to lease. For sure Oh. lease. As in, duman sa pagka-interview ko sa iya, na-explika rin niya na pag na-lease sa imo, ining for sure area, kumbaga, saro kang business owner, pirang years na nga ni ito, as di, nalingawan ko kung pirang years, pero pwede mo siyang i-develop into an industry, a business, resort, pero dapat ma-comply ka sa polisiya kang DENR based duman sa for sure lease na igwa kita. Pwede mo po ba sa muya itong i-explicar? Medyo nalingaw ako duman sa area na ito. Bali po, yung nabanggit po last time ni Engineer Nas, yung sa for sure lease po natin is 25 years. Yung lease po, yung validity po niya. Pero po, since alam po natin, na-explain naman po ni Ma'am MC yung process po na talaga na matagal din po minsan kasi madami pong tagapadagaanan po. Kasi po, 25 years po na rentahan po, ipaparenta kang gobyerno yan na area po sa Indo. So, ang una po niyan na tiga-offer po namin is tinatawag po namin na revocable permits. Mga permits po natin, which is yearly po natin, hindi, 2 years lang po. 2 years lang po siya ng validity niya. Tapos, ang pag-ano po namin is monthly submit po kayo, magabayad po sana kayo. And if ano na po kayo na-prepare na po ninyo yung ibang requirements na tigahikad po, pwede na po kayo mag-leap into provisional permit. Yung provisional permit po is consistent na po siya hanggang sa ma-approve po yung for sure lease application po nindo. So yearly po yan, yearly po yan na magabayad po kayo sa permit po nindo. Pero ang tiga-advise po namin is maganda po talaga is makasecure na po kayo ng for sure lease. Yun po pala na ina-epic sa sabing for sure lease. Sa sunod, tawan na highlight man ini nabiga apod tang for sure lease. Nag-text po si Ma'am Rosa Betty, sabi niya, mag-ingat po kita gabos sa mga basura, sa mga nagkakarigo sa mga kadagatan. Be responsible po. Tama ining text ni Ma'am na dakulon talaga ang minsan nagwawalat ki mga basura kapag nagkakararigo sa dagat. Dapat po, be mindful kita. Kung makakarigos ka, ito may saying na footsteps sa nadaang iwawala, tapos pag ali mo, take mo sa basura, rumdumon ko next week na lang. Next week na lang po. Pero magayon ining text kang sa tuyang listener na si Ma'am Rosa Betis. Igo din na nag-text. Good morning po. Wow, nice po. Gusto ko din yan, ma'am. Super duper avid listener po ako kan gabos na programa kang DZGB. Iyo, gusto niya man kay ini. Magayon, diba? Igwa man ako kay. Ang sabi niya, bali po, nakakuha na po ako ning papremyo ninyo kang DENR 3 years ago na po. DENR Tumblr daa ang nakuha niya. Thanks po. So, salamat po sa gabos na listeners. Dakulon ang naglaog na text sa ngunya na aldaw, sana po sa mga kahapotan nindo nagkasirimbag mi asin so mga suhestyon nindo nagkabarasa ko unipa igwadigding tech ay igwang question, last question na po garo ini na entertain tas sa gilid po ng dagat harong paaalisin po ba ang nakatira doon kung may mapping? Nagpapahali ba kita engineer kay mga naka-star sa coastal communities? Gari wala man pong poder ang DENR magpaali. Nagmapa man sa po kami. Diwan po kaming jurisdiction na mag-evict kay mga tao. Ano po? Tama ba sa kasibagan ko, engineer? Ano ang take mo dito sa question? Ang ano po namin, ma'am, is kasi po talaga ang target din ng gobyerno is isa po dyan is for safety din po talaga ng mga tao. Kaya po kita nag-conduct ng delineation para po ma-identify natin kung after pirang taon, alin yung part na yung makakain ng dagat, alin yung mga matatamaan talaga ng bagyo, kaya po tayo mag-ano ng salvage zone. If within salvage zone po kayo, sana ano po kayo na magprepara na lang po if ano ang pwedeng advice sa inyo kang Penro. Kasi ang
nawara ang satuyang guest sa iling ko ang connection niya. Ano po? Tama ba, Ma'am Ansi? Wala pa man kitang jurisdiction kaining magpa-evict ki mga nyaon sa foreshore areas. Pero ang tigagibot mapping surveys, as in kung nasa lokal na pamahalaan iyan, kung ma-identify ninda. Kasi pagtarabangan po baga ini whole of society approach, kung ma-identify itatauta sa mga lokal na pamahalaan ang mga nakuatang date, datos. Gari man sana po yan sa mines pag nag-geohazard mapping po. Baga kita itatauta sa lokal na pamahalaan su mga resulta kang geohazard mapping na sasabihon ta na digdi pwedeng maguho, digdi delikado sa pagbaha, ini pwedeng maabot kang kung anong disaster, as in ang ma-implementar po kaini na saro-saro sa mga pinamumunuan niya man, katuwang ta po digdi ang lokal na pamahalaan. Iyon ang pagtarabangan na pinag-aapod ta. Kita po baga whole of government, whole of society approach. Engineer Dan, may ilutugang ka po duman? Hello. Nanonood ako, ma'am. Ay, sorry, Yes. pasensya na po. Yes po, tama po yun, ma'am. Actually, ang LGU lang po ang pwedeng magpali sa Indo, pero ang sarutan talaga sa purpose namin is yung para sa sinabi po ni Ma'am Joanne na mabigyan po ng ideya kung hanggang saan po isang mga boundary natin. For safety purposes din natin po. Isa din po yun talaga. Pinaka-importante din po na target po namin. Yan. Sana po nasimbag mi ang kahapotan ni ito nag-apot. Si Ma'am Rosa Betis. Actually, pag nag-aarapot po kamo ki mga arog kaini, naiiling mi na ang kapasidad kang sa tuyang mga listeners talagang grabe ang concern ta sa tuyang kapalibutan. Concerned kita pati sa mga kaimanuwag niya ang duman na nakaistar sa mga local communities, coastal communities. Ibig sabihin, aram ta na kita mismo, maski di kita nakaistar duman sa komunidad na ito, may danger na pwedeng ikahampang sinda, lalo na kung yaon ang property ninda duman. And na-appreciate mi po ini na mga kahapotan nindo, gabos po, maski papagal, maski mapagalan sa indong kahapotan, pigmamaabot mi po iyan na matawan ki kasimbagan. Kung di mi man masimbag, babalikan mi po kamo, takong kulang facts duman sa kahapotan. So, nakulo na nag-text, maugma ako, maugma ako na namidbida nindo ang sa tuyang guest na si Engineer Dan Peter. Engineer, igo ka po bang gustong i-shout out, panghuling mensahe po, o pangapudan sa publiko? Again po ay since na-explain naman po namin yung benepisyo na pwedeng mabigay po ng project na ini, sana po is ang maano ko lang po ay safety po para sa mga tao na nagadangog po sa atin na malalapit po sa foreshore, lalo na po sa lugar sa San Fernando Masbate, isla po pag madami pong napag-ingatan talaga dyan. So, and sana po sige po, safety na lang po para sa Indo. Ayun naman po, so Taga-Masbate ka advice. pala ni Engineer. Ayaw po. Po, sabi digdi sa Facebook Live, Yani Abalon is watching. Good morning po dyan sa mga nagtadangog sa tuya sa admin division, sa mga kairiba mo, Ma'am Yani, na naghihiling ka sa tuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. So, Engineer, nagpapasalamat po kami kasi aram ko short notice na ma-guest ka sa radio program, pero maski short notice na pagtagumpayan mo ini na kumbaga sumakses ka na step by the step napahiling mo sa muya ang programa kang DENRB call, nasimbag mo ang mga kahapotan kang mga texters ta in the best way that you could. So nagpapasalamat kami sa bilog na pamunuan po dyan sa Licenses, Patents and Deeds Division. Magayon ang padalagan as in ang pag-hone sa mga taong nyaon sa laog kang LPDD, as in Engineer Dan, as in sa imong mga boss na sina Ma'am Emilinas, sinsagabos na niyaon sa LPDD. Maraming salamat sa pirming pagsuporta sa programa tang Kapalibutan ta at Amanon ta. Asin po sa irarom kang matibay, asin maigos na liderato kang samuyang Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si Joan Montecastro, asin inian sa tuyang naging programa Kapalibutan ta at Amanon ta.
Thank you. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta